Attorney Lorna Kapunan po muna. Tungkol po sa trabaho, ang usapin po natin ngayon ay tungkol sa mas magandang oportunidad para sa ating mamamayan na kinakatawan po ng mga mamamayan ng lungsod ng Olongga po. Ang inyong pong pananalita. Ang sagot natin eh, kailangan magkaroon tayo ng tamang statistics. Yung sinasabi po ng gobyerno natin na hindi daw problema ang employment sa Pilipinas, eh nagsisinungaling sila. Sapagkat problema pa rin po ang trabaho. Yung sinasabi ng gobyerno na single digit na lang, less than 10% daw, ang walang trabaho ay nagsisinungaling sila. Bakit? Yung nagbibenta ng sampagita sa kalye, binibilang nila na may trabaho. Yung nagbibenta ng balot sa gabi, binibenta nila na may trabaho. Yung mga nasa mall natin, na pag nagiging 5 buwan na ay tinatanggal sa trabaho, yung mga forever contractual worker na hindi naman ginagawang regular, yung tinatawag natin na contractualization, binibilang ng gobyerno na may trabaho. Hindi po totoo yan. Sino sa inyo ang OFW dito? Sino sa inyo ang may asawa, kapatid, anak ng OFW? O sino sa inyo gustong mag-OFW? Siyempre, kasi walang trabaho dito. Ano pong solusyon natin? Number one, tanggalin po natin yung napakasamang contractualization na yan. Tanggalin natin. Siguro gusto nyong pumalakpak. Dapat ang mga kababayan natin, lalo na yung ating kabataan na kinukuha na ginagawang contractual, dapat pagkaraan ng 5 buwan ay gawin regular at bigyan ng tamang sahod. Kailangan po magkaroon rin po tayo ng mga batas para magbigay ng inhentibo sa mga businessman na dito magtayo ng factory. Alam nyo ba na tayo ang pinakamahal na electricity sa buong mundo? Alam nyo ba yan? Tayo ang pinakamahal na tubig na transportasyon sa buong mundo. Tayo daw ay napakabagal ng internet. Yun ang tinatawag na cost of doing business. Para mag-attract po tayo ng factory dito at mag-create ng trabaho, eh magkaroon po tayo ng batas para pababain, bigyan ng incentive po na pababain ang profit, ang cost ng doing business dito.